Ay, swimming pool na ito. Ito. Shower, pwede ko shower na. Breaking na ba? Shower dula ka. Adre na, Adre. Sorry sa group. Magaling ako dito. Ano magaling? Ato na saan? Katigas ang kapos. Pumunta mo mga ito. Tandang ang marami. Dikit mo nun. Wala yun? Ano talaga? Ano yan? Kinakamay para... Awit ni Juan dire ubus dire. Ato na saan? Cover na. Ay, wala. Ato na saan? Wait. Ako ba? Ako sumablo eh. Ako mahina yan. Gamay niya. Sayang pera niyo. Ano? Sino ba ito? Ano kang napapawit? Ay, ito ka plus 1,000. Lima, dalawa. Isa.
lang. Okay, mga nagdagdag dyan. Bahit ako. Dati yung kahit ko lang. Pinilit ko lang. Ito tato nito.
Teka lang. Break kanina. Si Christian tumira doon. Okay. Ha? Sabi na, optional naman eh. Option nga. Hindi naman foul. Option lang. Kami titira. Hindi naman bulinan. Kami titira. Eh, dapat yung sinabi mo kanina. Hindi namin alam eh. Hindi nga sinabi nandiyan no. Foul kayo. Kailangan talagang bantayan nyo rin. Alam mo naman double. Sinilagyan ng spotter yun, so nakikira. Pinagmamadali kayo eh. Spotter dapat yung Kaya hindi rin alam namin ano yung spotter eh. Hindi ngayon na naglaro ang double. option naman. Kasi pag sports Pwede game, naman, di ba? sinabi mo na rin sa Diba, dapat push na. Dapat sinabi mo. Ikaw nag-break, alam mo naman yung yun. sports game lang yan, kaya sabihin mo sila titira. Dapat sinabi mo sa Pause ko nga kasi ano, okay lang pinatira mo sa akin ako, titira. Option yun ang option. Pero sinabi mo na ano, ikaw nag-break tapos ikaw nang titira, hindi lang option yun. Oo nga, dapat sinabi mo nga. Nangyari na nga eh. Sa double, pwede naman pag-usapan niya spatter, bantayan nyo. Dapat yung madali sila eh. Paano kami sabi ano? Sport game naman. Eh, nakita yun. Hindi ko nga alam eh. Sinabi ko. Bantayan ka lang, spotter para wala yung discussion. Titira kasi nakakalit. Ano ba yan? 10-7 ba yan? Tinate. Speaking sila. Parang tinate. Tinate. Dalawa na sila. Tinate.
Galing sa 10-6, dalawa pa na. Ito ang puntira ganun na dos. Nara puntira dos. Ang lakas. Uy. Lagi po. Ay, nako. Ang dami din. Control na lang. Bandas na. Hilo na naman.
Animal! Ay, alanganin. Uy! Tampung beses ako tirahin niya, mahirap beses kasi. Parang kalubyado. Kaso lang hindi pa ako. Bago. Ito sinalti ko na, mag-aano natin, no? Dito. Huwag mapapakita sa kanya. Uy, huwag mapapakita. Balog. Nakita nga na balog. Yun, konti lang. Kaya balog. Si balog. Si balog. Ikaw, coach. Mabadsak na. Madubay-badsak na. Balak natin. Pag ganang mo yung piston, yung dami. Oh, yung camera mo. Ayan. Pusyento dapat yung mga player. Pag ka na wala, may 5,500 lang. Puporsyento pa, di na isama pa ako. Uy! Sige, beses sa kanila. Sige, limandaan. Si Balong. Ay! Balong ba? Kami naman. Ilang buwan mo? Kwenta. Walang manonood, puro tabla yung mga Maganda nga yun, nilalabanan ko sila. Umabot ng 1 million views. Kami sa Kwenta lang. kwenta lang. Oo, kasi record lang yun. Record niya lang. Ito? Yung portion na lang to. Kwenta nga lang. Pero sila, Saan po ba 30? Eh, 80 yun. kwenta lang. Nakasahod ka na. Nakaraan, depende sa views. Sagaan mo rin din. Araw kayo para Saan ako kumukuha niyan? YouTube. YouTube ako kumukuha. Hindi, marami. Masahulang ka ng YouTube ang sagawa. Ay, i-edit ko. possible ko sa movie, no?
Ngasa. Sige, saan? I love. Sorry, bye, sorry. Gagamitin pa, gabilang sa amin. Sila nanalo dito. Kahit alinaw na, wala nang problema yan. Kasi sila galing sa break. Galing kayo sa break ba? Baka pa dyan eh.
Grabe yung hindi nila. Sola dyan. Stop ball. Hindi ka na. Saka hindi naman diretso yung waiter. Kita lang konti. Kaya mo na yung sapol. Oo. Ayaw eh. Kahit dumigit ka. Awit. Mapahulog mo lang. Magkaya namin. Mataas pa nga eh. Oo, tapos na lang. Ito na pag tumama. Walang swerte. Sige na, ano naman ang gago. Ano meron na hina, labog pa lang. Ayaw na, correct. Naiintindihan din ko. Galit ka pa. Ito ka na. Gilid ba? Nagag mahulog. Ha? Dire? Diyan dire? Gilid ba? Kaya po dito nga, tulak sa talaw.
Ikaw balong. Paul, Paul. Gusto bola, boy. Sarang buyang, boy. Cream. Jeez! Ikaw pala tumira, no? Sige, ganyan. Ipulang titira. Ano? Ha? Balong. Hindi kita pinigilan, titira kayo talaga. Diyan kayo! Uy, dito ka! Wala. Sige, tira. Wala. Si Kagawad yun, si Kagawad. Sino ba ang dito? Sige. Sino magawa na dito? Ito mga korreto, kininata kita na ito. Ginalangit to. Sige lang. Sige, Dircho, kasama natin kanina yun. Tuloy nyo lang. Yung kasama natin yun. Walang pa dito. Wala.
Dito, Sita namin dito na eh. Tayo nagdudutay na eh. Pwede, manete lagi kulungan nga ta. Simple lang. Pila na ako kanina. Pilayan na naman. Sataray ko nga. Saan si Bert? Bert? si Wayne, bumisik. Idol, hiyang malalim. Hiyang malalim bago ka tutumbok.
Poso ko tinira niya. Binenta ko yung mga dito. Baka pag siya tumira, tablan. Kanan eh. Tabang kanan. Anong panalo? Banda eh.
Bangun burikat. Naalala ko yung tira mo sa nabi kanina. Parang may... Laylay. Ayos talaga. Nilagay ko na sibay. Meron. Ayan. Saltik mo. Magano rin pumato eh. Kaya mo yung gano'n. Baka rin ang babagdis. Hindi yan, babagdis. Hirap maghanap ng pera. All very.
Sige, teka lang, hawak mo muna ito yung 1-1 na ito. Ipunin ko lang.